going back sa mga vendor, ang kapatid nating Muslim brothers, sisters. So maraming salamat sa inyo sa pagpusa ninyo sa panawagan namin na ibalik ang kalye sa tao. Ngayon ibalik ang park sa tao, igalang ang mga heritage o mga pamana ng ating bayan. Naging pinakamalaking banyo itong kartilya ng Katipunan dito sa tabi ng opisina ng alkalde. Diba? It's like 50 steps away from the office. May natapak, nalimuho ng tayo kayo. Parang ano lang, reminiscing. Nung 10 years old ako.